Grupo ng local dancers at choreographers sa Negros Occidental nagkaisa para ibahagi ang kanilang talento at ikampanya ang new normal sa turismo ng probinsya. Itong tinutukan ni Adrian Prietos ng GMA Regional TV, One Western, Visayas. Pamamasyal sa bukid? Check. Magpalamig sa beach? Check. Virtual visit sa historical sites? Check na check. Parang inilibot ka na sa probinsya ng Negros Occidental sa Safe Travel Advocacy video na ito ng LGU at Arshan's Cheer Dance Squad. Layunin ng video na buhayin ang turismo sa probinsya na labis na naapektuhan ng pandemya. It's not safe. We're not encouraging people to actually travel na gid, full blast nga travel because of the pandemic. But because of the video, we wanted to convey the message nga, you know, when it's safe to travel, this is what is waiting for them from Negros. So we have a lot of different sites. We have the mountains, the beach. Suot ang face mask na itinerno sa kanilang costumes na gawa ng young Negrense designers. Ipinakita ng Arshans ang top tourism sites sa probinsya na pwede nang mabisita ang ilan sa mga ito. Be one with nature sa kabundukan at mga talon sa bayan ng Don Salvador Benedicto. Picture-picture sa mga life-size cartoons at movie figures sa isang sikat na resort sa Talisay City. Balikan ang nakaraan and rediscover history sa the ruins. At syempre, dive or dip sa white sand ng Lakawon sa Cadiz City. As the world faces this COVID-19 pandemic, isa gid naapektuhan sa aton province is ang tourism. That's why we made this advocacy video para to help the tourism sector explore on how can we recover better and also to give the people hope na this pandemic is just temporary, hindi ini magdugay. Naghihintay na ang ilan sa magagandang lugar na ito na pwede nang mabisita. Basta, huwag lang makalimot na maging responsable at laging sumunod sa health and safety protocols. Ako sa Adrian Prietos para sa GMA Regional TV.